May tadhana sa nangyari sa atin. Okay. Nakalimutan mo na ba magkano sa kita? Hi guys. Magandang gabi. Kain tayo guys. Chicken. Nakabawi na. Chicken. Saan eh? Chicken panit. Yan. Ulam namin. Kanin. Meron kami nitong alupi na balanghoy, kamuti kahoy. Yan. But they're not us, George. Their love is stronger than ours. Sige, panihapon naman si Tawan. Pinagkaiba ng pagmamahal natin dati. Haponan. Kaya ba'y paglaban ng walang may ano? Yes, Ayun na sa dahil sa una di ay. you are strong. And must love you as we go. So be strong. Let my father love your son. Kapatid mo nga ako, anak. Bakit ka ba naging pasaway? Nagkulang ba ako sa'yo? When I was 12, may journal ako na gusto ko ipakita sa'yo. Pero may kausap ka kasi sa phone. Sabi mo lang sa akin, importante ba yan? Kasi importante itong kausap ko, pwede bang mamaya na lang? But after that, I had a feeling that I wasn't important to you. The only time you seem to notice me is whenever I screw up. Kaya I decided na magpakagaga na lang ako para makita mo ko parati. I'm sorry, anak. Hindi ko alam yung pala naramdaman mo. Pero gusto kong malaman. Ikaw ang pinakamahalaga sa buhay ko. At ginagawa ko ng lahat para sa'yo. Okay lang, Dad. It's my fault, but I should have just told you. And I should have listened. Thank you, anak. For what? For not giving up on me. Never, ever give up on something that's good. Oh my God. I can't believe this. Damit ka na. Magkano mo? Siya punta. Kaya alam yung mayaman na hirap tandem.
spoil siya. Ano? Alam ko, hindi mo ko naiintindihan. Pero ayokong bitiwan ka ba eh. Kaya ano naman kung mayaman siya at nahirap tayo. Ang alam ko, mahal ko siya tayo. Kaya ano naman kung hindi kami magkatuloy. Ang pangit bang maging dahilan ng perang yan tayo. Dahil ang mas mahalaga ng pagmamahal hindi ang pera. Tay! Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe and share. Bye bye.